Yung Josephine. Josephine. Yeah. Mabilis lang ha, talk to Papa na. Natatawa kay Bea. Natatawa ka. Baka magalit sa akin mga ibang tao. Lagot ka. Uy, pag kasi nasa taas ni Lola ko may wireless eh. Pag binuksan ni Lola ko yung wireless, baka isara ko na, baka magalit. Okay lang, naka-iPad naman si Lola mo. Kakausapin namin Lola mo. Gusto mo? Wag! O bakit? Bakit may wireless si Lola sa taas? Ha? Uy, wag niya nang tawagan. Hindi na. Anong problema mo? Tawa ako nun eh. Josephine, anong problema mo? Kasi yung 12 years old lang ako. No? Ikaw ngayon 12 years old. Yes. Ngayon, ano? Kasi may baklang nagkakar sa akin. Nakakainis talaga yun. Bakla. Tapos tinanong ko, kala ko ba bakla yun? Tapos sabi niya, may crush rin yung isang lalaki. Ganun talagang bakla, may bayag pa rin. Uy, ano ka ba? Intended for children. Okay? I love it. Kakagusto pa rin yun sa babae. Okay? Uy, baka marinig niya, hi mo. Bakla man ay umiibig din. Siguro hindi pa siya sigurado sa kanyang... Kasi before niya, puro naman yung mga poker face, yung top ganun. game. Okay lang yun, ha? Okay? Dikit na dikit sa akin. Normal yan, normal. Kasi naman yung kamay ko kanina, so sabi ko, uy, bawal dito yung public display of affection. Balik ka dito. Lagyan mo ng S para affections, okay? Okay lang yun. Gusto ka talaga niya, okay? Normal lang yan. Sige. Baka may isa pa akong Wala na tayong oras eh. Sayang. uy, hi dun sa trending it. Yan. Sige, salamat. Ako mga kabarangay, hindi na tayo nagkakaintindihan. Hi, maraming salamat.